Ay, sandali lang po tinatawag ako ng kalikasan eh. Happy morning, gratefuls! For today's groove, we are going to discuss about simile, metaphor, personification, hyperbole, oxymoron, irony, onomatopoeia, and apostrophe. Stay tuned! Alright, what are figures of speech? These are words or phrases that have a different meaning aside from its literal definition. So, itong mga simile, metaphor, personification, yan ay example ng figure of speech. Huwag po malilito kasi yung part of speech, yun naman ay yung mga noun, pronoun, verbs, adjectives, adverbs, and conjunctions. Yun yung part of speech. Para mas maunawaan, daanan natin kung ano ba yung literal and figurative language. Let's take a look at these examples. Her skin is whiter than milk. I have told you to clean your room 1,000,000 times. Now, if we are going to interpret the first sentence literally, ibig sabihin pala yung balat niya mas maputi pa sa gatas. Pero ang tanong, kahit na gaano kaputi ang tao, meron bang isang tao na mas maputi pa talaga sa gatas yung balat niya? 'Di ba wala? So that is a literal meaning, yung ibig sabihin na makikita natin sa dictionary. At our sentence number 2, I have told you to clean your room 1,000,000 times. Meron bang isang tao na uutusan ka lang maglinis ng kwarto mo 1,000,000 beses pang sasabihin, clean your room, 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 clean your room? 'Di ba parang ang tagal nun, or matatapos ba 'yon sa isang lifespan ng tao? So, yan ay mga figurative language. Hindi natin ito dapat intindihin na literal. Kasi yun nga, yung literal, 1,000,000 talaga. Pero kapag figurative way natin ito inintindi, pagka sinabi na, I have told you to clean your room 1,000,000 times, ibig sabihin, sobrang dami ko ng beses na sinabi sa'yo na linisin mo yung kwarto mo. Yung una naman, ang puti-puti ng balat niya. Yun lang yung ibig sabihin, pero hindi talaga literal na mas maputi pa sa gatas. Kasi ano yun, may balat bang ganun? Another example, I watched the Titanic movie 1,000,000 times. So it doesn't necessarily mean that I really watched the Titanic movie for 1,000,000 times. But what I'm trying to say is, I have watched the Titanic movie for many times. So, yun lang ang ibig ko sabihin, na madaming beses ko na napanood yung Titanic at hindi naman talaga 1,000,000 times. So, yun yung literal and yun yung figurative na ibig sabihin. Hindi dapat natin tinitake literally. Ay, kumuha ka lang ng batong pinukpok sa ulo mo. Literal ba na pumulot ng bato na ipinukpok sa ulo? 'Di ba hindi? Ang ginawa ay gumawa ng isang bagay na naging mas problema niya pa. So, yun yung literal and figurative language. Okay, to start with, we have simile. Simile is a figure of speech which compare two persons or objects using the word like or as. Example, brave as lions, red as rose. Gamitin natin sa pangungusap. Our frontliners are brave as lions. Her cheeks are red like a rose. Yan, ang simile ay nagkukumpara ito ng dalawang bagay o dalawang tao na magkaiba. Gumagamit ito ng salitang like or as, katulad ng nasa example natin. On our first example, the frontliners are compared to the lions. 'Di ba? Ikinumpara ang mga frontliners sa lions at ang ginamit natin ay word na as. Yan po yung simile. Tulad ng sinabi ko, dahil nga ito ay figurative language, so hindi literal na kasing tapang talaga ng mga leon ang mga frontliners. Ano yun? Kung literal, di aangil din sila, aalulong din sila. So, hindi naman ganun yun. So, inihalin tulad lang yung katapangan ng mga frontliners sa mga leon. Her cheeks are red like a rose. Meron bang babae na kahit na gaano pa kakapal yung blush on niya, yung makeup niya, hindi yan talagang literal na mamumula yung pisngi niya katulad ng rose kasi hindi masyado maganda tignan, di ba? So yan ay hindi literal. Figurative language nga kasi ang pinag-aaralan natin ngayon. So this second sentence, her cheeks are red like rose. Okay, other examples of similes, you may repeat after me. Funny as monkey, busy as bees, hard as rock. Your heart is hard as rock, or your heart is as hard as rock.
Life is like a box of chocolates. Fluffy like cotton. The world is like a stage. Sleep like a baby. When I'm tired, I sleep like a baby. Talaga bang parang baby na nakasamsak? No, it's not literal. Parang baby lang, ibig sabihin mahimbing yung tulog, ganyan. Okay, now make your own simile. Kindly think of a name of a person that you know who is beautiful. Mag-isip ng pangalan ng isang tao na kilala mo na maganda. Tapos, mag-isip ka rin ng isang bagay na maihahalin tulad mo or mailalarawan mo na maganda. For example, ako naisip ko ay Janice at rainbow. So, kapag gagawin ko yung simile, pwedeng Janice is as beautiful as a rainbow. O kaya naman, Janice is beautiful like a rainbow. Sige, sulat mo sa baba yung sample mo. Ayan, kung may natutuhan ka na, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit mo na din yung notification bell. Alright, number 2, metaphor. Is a figure of speech in which a word or phrase is denoting one kind of object or idea is used in place of another to suggest an analogy between them. Sa madaling sabi ay parang simile din ang metaphor. Nagkukumpara ito ng dalawang magkaibang bagay pero hindi ito gumagamit ng mga salitang like or as. So mas direkta ang pagkukumpara nito. Examples: he is a walking encyclopedia. Your voice is music to my ears. Kung gagawin nating simile itong first example natin, magiging he is like a walking encyclopedia. Kasi nga 'di ba yung simile ay gumagamit ng words na like or as. Ito nga metaphor, mas direkta ito. So, sinabing direkta na, he is a walking encyclopedia. Pero, literal ba na naglalakad siyang encyclopedia? Hindi. Ang gusto lang palabasin ay yung figurative meaning na baka madami kasi siyang alam, matalino siya, kaya binansagan siyang walking encyclopedia. Halimbawa, ano bang tawag natin dun sa device or sa application sa phone natin na nanggigising or gumigising sa atin pag kailangan na nating gumising at a certain time? Di ba ang tawag doon ay alarm clock? Ayan, halimbawa, kung yung mama mo o yung papa mo ay palagi kang ginigising tuwing umaga pag may pasok ka na, so pwede natin siyang ikumpara sa alarm clock. So, kung gagawa tayo ng metaphor, magiging, my mother is my alarm clock. My father is my alarm clock. Kapag yung simile kanina, my mother is like an alarm clock. So, may like at saka may as. Pag metaphor, wala. Okay, so sana nagets ang pinagkaiba ng metaphor and simile. Now, let's proceed to the next one. We have personification. From the word itself, person, it means that it is giving a characteristic or attributes of a human being to a non-human object or thing. So, sa Tagalog, nagbibigay ito ng mga katangian ng tao na para bang gumagalaw na tulad ng isang tao yung mga bagay. Let's take a look at this example. The cake is calling my name. Tinatawag ng cake ang pangalan ko. Now, let me ask you, kaya bang magsalita ng cake na tawagin yung pangalan mo, Charlene, Charlene? Di ba parang creepy nun? Di ba wala namang cake na nagsasalita? So, ang gusto lang palabasin nito ay parang itong cake na to ay napakasarap at inaakit niya ako at gusto kong kainin. Yun ang ibig sabihin ng the cake is calling my name. Parang naaakit akong kainin ito. Pero hindi naman talaga kayang tumawag ng pangalan ng cake. So, yan ay personification. Parang ganyan din sa Tagalog. Di ba meron tayo nung, ay, sandali lang po tinatawag ako ng kalikasan eh. Talaga bang tinawag yung pangalan mo ng kalikasan? Narinig mo yung mga dahon, mga bundok na nagsalita, tinawag ang pangalan mo? Hindi. Pero ang ibig sabihin natin doon ay kailangan nating magbanyo. So, yan ay personification. Binibigyan natin ng kakayahang pangtao yung mga bagay na hindi naman talaga tao. Diba? Yung pagtawag, pagsayaw, ay ginagawa yan ng tao hindi ng mga bagay. At dahil isinasalin natin yan bilang kakayahan ng mga bagay, yan ay personification. Another example, the leaves dance on the wind. Talaga bang sumasayaw? Mindak-indak pa talaga yung mga dahon? Hindi, diba? Dahil ang pagsayaw ay kakayahan ng tao. So, ang mga dahon na nagsasayaw sa hangin, ibig sabihin gumagalaw-galaw lang na gano'n, na hindi talaga sumasayaw na nagtitiktok. Hindi gano'n. Another example, loneliness is hugging me. So, loneliness, yan ay isang bagay na hindi nakikita, abstract, ganyan. Is hugging me. Kaya ka bang yakapin nun? May kamay ba yun? Pangyakap? Meron ba siyang katawan? Wala, diba? Pero ang gusto lang sabihin ay
nalulungkot ka o lungkot na lungkot ka. Next one, the plants are begging for water. The plants are begging for water. Parang nagmamakaawa or nanlilimos ng tubig ang mga halaman. Talaga ba kaya bang manghingi ng halaman na ganyan? Te tubig, kuya tubig, 'di ba? Wala namang ganon. Yan ay personification dahil ang pagsasayaw, ang pagtawag, ang panlilimos at ang pagyakap ay kakayahan ng tao dahil nilagay yan sa mga bagay na wala namang buhay, yan ay personification. Alright, number 4, we have hyperbole. Hyperbole. Hyperbole is an exaggerated statement which is not meant to be taken literally. So, hindi dapat literal na ini-interpret or inuunawa ang mga hyperbole kasi exaggeration or pagmamalabis. Sobra-sobra or kung sa Tagalog, tawagin natin OA. Ano ba yung example nun? She cried a river when her dog died. Ala, kaya bang umiyak ng isang ilog ng isang tao? Hindi, 'di ba? Pero ang gusto lang palabasin nun ay umiyak siya ng umiyak nung namatay yung aso niya. She cried a river when her dog died. Kahit sino naman sigurong tao, kahit lifetime ka pang umiyak dyan, hindi ka makakaipon ng isang ilog sa mga luha mo. So yan ay exaggerated hyperbole, sobra-sobra ang pagkukwento. Another example, I'm so hungry, I could eat a horse. Talaga ba? Gutom na gutom ka, makakakain ka ng kabayo, parang buong kabayo, hindi naman yata, hindi makatotohanan at hindi maganda. Pero ang gusto lang sabihin nitong hyperbole statement na to ay gutom na gutom ka at marami kang makakain. O ako, gutom na gutom ako at marami akong makakain. Exaggerated nga, di ba? Another example, the man is older than the hills. Yan, kahit na gaano pa katanda yung lalaki na yan, 80 or 90 years old, imposibleng maging mas matanda pa siya na literal sa burol. Kasi yung mga burol, matagal na yan na nariyan. Kumbaga, ang ibig lang sabihin nitong pangungusap natin na may hyperbole ay napakatanda na nitong tao na to, nitong lalaki na to. The man is older than the hills. More examples, these shoes take 1,000,000 years to put on. So parang, napakatagal naman isuot nitong sapatos na to, pero hindi ibig sabihin na 1,000,000 years mo talaga siya bago masuot. Ano yun, butot balat ka na or bangkay ka na noon, di ba? Hindi literal, kasi nga figurative language. Exaggerated ang hyperbole. Her smile is 1 kilometer wide. So, talaga ba 1 kilometro yung lapad ng smile? Syempre hindi. Exaggerated lang yan. Ibig sabihin lang yan ay parang ang saya-saya niya, ang lawak ng smile niya eh. I'm exhausted. I could sleep for a year. Pagod na pagod ako, kaya ako matulog ng 1 taon. Yan ay hyperbole kasi hindi naman literal na kahit ganong pagod mo, di ba? Hindi ka naman naabot ng 48 hours man lang natulog. So, 1 taon pa kaya? Pagmamalabis lang yan. I have a mountain of homework. So, one way of saying that we have a lot of homework, but it doesn't mean that we have a literal homework that is as big or as many as a mountain. It's not working. I tried 1,000 times. So, pag magte-text ka, tas ayaw mag-send, you tried 1,000 times, hindi mo naman talaga 1,000 beses sinubukan, di ba? Sinubukan mo lang ng maraming beses. So, nag-exaggerate ka lang. Your voice is so good, I could listen to you forever. Talaga ba? Sobrang ganda ng boses niya. Kaya mo bang pakinggan yun ng habang buhay, habang panahon? Mananawa ka rin at mamamatay ka rin. Kaya yan ay exaggeration lang. Hyperbole. Okay, let's move on to the 5th one. We have apostrophe. Now, hindi ito yung apostrophe na kudlit ha, yung nilalagay bago mag-letter S or kapag may inaalis na letter. This apostrophe is a figure of speech which is addressing to something or someone which is not present or which is not living. So, ito yung parang kinakausap yung mga bagay na wala namang buhay, mga tao na wala naman talaga dyan. So, yun ay apostrophe. Example, why don't you ever work, lazy printer? So, parang kinakausap ko yung printer. Yan ay apostrophe. Oh, death, don't come to me. Diba? Parang kamatayan, wag mo kong lapitan, lumayo ka sa akin. Parang kinakausap ko yung kamatayan na para bang tao siya. Yan ay apostrophe. COVID-19, please stay away from us. So, it seems like I'm talking to COVID-19, but COVID-19 is not a living thing, or it's not a person if it's living, of course, but I am addressing to it like I am talking to it. So, yun yung apostrophe, parang kinakausap natin yung mga bagay or
mga entities na hindi naman talaga or wala naman talaga sa harapan natin at malabo naman talaga ding sumagot. So, kapag nagsulat tayo ng apostrophe, hindi tayo umaasa na sagot. Kasi, paano kapag sinabi mo na, COVID-19, please stay away from us. Tapos biglang sumagot, no, I will kill you, I will hug you, diba? Parang pangit naman. Okay, number 6, we have irony. This is the expression of something that is different from what is truly meant. So, ito yung pagsasalita ng mga bagay na hindi naman talaga yun yung ibig mong sabihin. So, kapag may irony, pwedeng itong magmukhang sarcasm or pwede ding magmukhang nakakatawa. Let's take a look at these examples. You see a student teaching his teacher how to use a projector. So, that is an irony because as a teacher, we expect that he is the one teaching his student. But if you saw someone like a student who's teaching his teacher, that is an irony dahil nga kabaliktaran ng inaasahan natin. Another example, a carpenter does not have his own house. So, karpentero ka pero wala kang sariling bahay. Gumagawa ka ng bahay, wala kang sariling bahay. Yan ay irony. Your friend Harvey lives by the seashore but he's allergic to seafood. So, yung kaibigan mo si Harvey, sa dalampasigan, sa Pampang nakatira, pero allergic siya sa seafood. Yun yung mga pagkain na makukuha nila malapit doon. So, yan ay irony or ironic yung situation na yan. Another example, may nakita kang sumabog, building, halimbawa, sumabog, namangha ka. Sabi mo, wow, amazing. So, that is an irony because something bad happened but you reacted like it's a positive thing, 'di ba? Masama yung nangyari pero parang positibo pa yung pagkaka-react mo. So, yun ay irony. Another example, nasiraan yung jeep na sinasakyan mo, tapos naiwan mo pa yung cellphone mo sa bahay. Tapos ang nasabi mo pa, ay, swerte ko naman. Ay, lucky me. 'Di ba? Parang minamalas ka pero ang sinabi mo ay ang swerte mo naman. Yan ay irony. So, kapag irony, sinasabi natin yung kabaliktaran nung mean talaga natin, nung gusto nating sabihin para mang-insulto at para magpatawa. Alright, let's make our own irony. Gawa ka din ng sayo. Mag-isip ka ng isang trabaho. Example, teacher or vendor, isip ka. Tapos, mag-isip ka din ng isang bagay na hindi inaasahan sa trabaho niya. Bigyan kitang example. Yung teacher, yung anak nun ay drop out sa school. Yan ay irony or that is an ironic situation because as a teacher, ay ito yung yumayakap at humahabol talaga at gusto talagang turuan yung mga bata sa loob ng eskwelahan. Pero kapag ang anak niya ay drop out sa school or ang anak niya hindi marunong magbasa, irony yun kasi ikaw nga nagtuturo tapos anak mo hindi marunong magbasa o drop out, di ba? So, irony. Sige nga, isip ka ng isang trabaho sa kanang hindi inaasahan. Sulat mo pala sa comment box. Another example, firefighter. He is a firefighter but his house was caught by a fire. So parang bumbero ka pero nasunog yung bahay mo. That's irony. Kabaliktaran ng inaasahan. Number 7, we have oxymoron. Again, oxymoron. This is a combination of two contradictory terms. So, dalawang bagay na magkasulungat ay pinagsama. Ang tawag natin dyan ay oxymoron. Example, big, baby. Now, when we say baby, we are expecting like a small creature, a small human, di ba? Pero, totoo naman na meron talaga mga malalaking bulas na baby. Tulad nitong inaanak ng kapatid ko. Di ba? Ang laki niya, 1 buwan pa lang yan baby na yan. So, she is a big baby. Totoo yan, pero contradictory. Big, tapos baby. Yan ay oxymoron. Actors and actresses need to act naturally in front of the camera. So, act na aarte ka, tapos naturally. Di ba pagka sinabing natural, hindi ka umaarte. Pero meron naman talagang term na act naturally. Wag mong i-OA, ganyan. So, natural lang kunwari yung pag-arte mo. Ganyan. Yan ay oxymoron. Next one, jumbo shrimp. When we say shrimp, medyo maliliit na talaga to. So, kapag tinabihan natin ng word na jumbo, parang, contradictory, di ba? Pero meron naman talaga mga shrimp na medyo malalaki, kaya matatawag silang jumbo shrimp. Next one, bring the original copy of your birth certificate to the city hall. So, original and copy. When we say original, yun talaga yun. And when we say copy, kopya lang yun, hindi na yun original.
Pero, meron naman talaga sa totoong buhay na, ay, ito yung original na kopya ng birth certificate ko. Meron naman talagang ganon. Example, kung ipina-authenticate mo na yung kopya na yon, that makes it an original copy, right? Next one, Jiro Manyo's life is an open secret. Secret, tapos open. Pero, meron naman talaga nun na parang isa itong sikreto pero bunyag na open secret. So, magkasalungat, pinagsama, that's why we call it oxymoron. Next one, dark light. Pero, liwanag, tapos dark, light, dark, di ba? Contradictory, pero meron naman talaga. There's a dark light at the end of the tunnel. So, merong madilim na liwanag sa dulo ng tunnel. So, pwede naman talaga, oxymoron. It's a sure maybe that Claire will join the party. Sure, tapos maybe, pero gusto lang talagang palabasin na sigurado na pwede siyang makapunta. So, make sense, di ba? Number 8, we have onomatopoeia. Again, onomatopoeia. It is a vocal imitation of sound that is made by a thing or an action. So, pwede din itong tawagin na sound effects sa pagsulat. Sound effects ng ating pagsulat ng mga essay, mga nobela, ng mga kung ano-ano pa. Ginagamit ito para mas ma-imagine na mambabasa yung setup dun sa binabasa niyang kwento o tula. 'Di ba? Mas madali nga namang maiisip na nasa farm yung settings ng binabasa mong tula kung may mababasa kang moo, oink oink, 'di ba? Kaysa sa wala. So yung moo, yung oink oink, yan ay onomatopoeia. So pwede din yung boom, kapow, blam, splash, ring ring, toot toot. So lahat yun ay onomatopoeia. Lahat ng mga tunog na ini-spell out, yan ay onomatopoeia. Madalas natin ito makikita sa mga subtitles ng mga movies and TV series na pinapanood natin. So, ito, example yan lahat. Mga madalas din natin makita sa comics. So, sound of a wind, we have whoosh. Kapag humihikab, we have yawn. Kapag naman sa sound ng barrel, bang. Kapag naman sa ahas, I heard a hiss of a snake. Yun yung tunog ng ahas. Oink of a pig, honk of a duck, moo of a cow, and neigh of a horse. So, lahat ng mga tunog na yun ay onomatopoeia. Okay, grateful. Sana may natutunan kayo ngayon kasi na-enjoy ko talagang i-discuss to. Isa ito sa mga paborito kong topics sa English. Kung may time pa kayo, tara, mag-quiz tayo. Magsulat na kayo ng numbers 1 to 10 dyan sa comment box. Meron kayong 7 seconds para sagutan bawat item. Okay, choose the letter of the correct answer. Letters na lang lagay nyo dyan. Number 1, it is the figure of speech which shows the unexpected side of things. It also means to be funny or sarcastic. The correct answer is letter C, irony. Number 2, it compares two different things directly without using the word like or as. The correct answer is letter A, metaphor. Number 3, it combines two contradictory terms. The correct answer is letter D, oxymoron. Okay, for numbers 4 to 6, tell whether what figure of speech are the following sentences. Number 4, there's a loud scream coming from the barn. The correct answer is letter A, onomatopoeia. Number 5, I got 99% perfect score. The correct answer is letter C, oxymoron. Number 6, my childless aunt is a midwife. The correct answer is letter B, irony. Irony yun kasi midwife ka, tas nagpapaanak ka, wala kang anak. For number 7 to 8, choose the sentence which has the correct figure of speech. 7, A, Marie is the sunshine of his life. B, Marie is a sunshine of his life. The correct answer is
Letter A. Number 8, letter A. Louis is a normal special child. B. Louis is like a special child. The correct answer is letter A, oxymoron. Number 9. Which of the following is the correct spelling of onomatopoeia? The correct answer is letter D. And last number 10. Which of the following is the correct pronunciation of this word? Letter A, oxymoron. Letter B, oxymoron. Letter C, oxymoron. Letter D, oxymoron. The correct answer is letter D. Ayan, gratefuls. Maraming salamat sa mga nag-take time para mag-quiz. Lagay nyo lang dyan yung, ninyo, yung score ninyo. And, of course, it's shoutout time. Batiin po natin yung mga avid fans ng Keith and Charlene TV. Kayo po ang inspirasyon namin. Ayan, batiin natin si Samson. Sobrang nakakatulong talaga ang ganito, Ma'am Charlene, sa amin. Dati, di ko to naiintindihan. Pero sa sobrang detailed ng explanation mo, got it. Hoping to be shouted out on your next vlog. God bless. At Ma'am Charlene, thanks for everything. Pa-shoutout naman po sa next vlog. Hi, Grateful Samson. Salamat sa patuloy na suporta sa Keith and Charlene TV. Masaya kaming malaman na nakaka-relate ka sa mga videos namin. Thank you! Okay, we have Micaela Pukaan. Figure of speech, simile, metaphor, hyperbole, irony, etc. Siya ay isa din sa mga nag-request ng topic na to. And we also have Pat Joey Avila. I'm from Bicol. I'm just 15 years old, but ang dami ko nang natututunan sa iyo, ma'am. Sana next vlog ma-shoutout ako. Hi, Pat Joey. Kumusta kayo dyan sa Bicol? At we have Tina Reyes. Thank you po, pa-shoutout po ako. Mama Tina po, thanks for learning. Actually, I'm 46 years old, but I'm always interested and excited to learn in your video. Thank you, Mama Tina. Kumusta sa mga anak o mga pamangkin mo? We have Ruth Alimane. Sorry, Ruth. Hello, Ma'am Charlene. Pa-shoutout po for next video, watching from the rising city of the South. Very helpful po video ninyo sa mga kapatid ko kasi minsan di ko sila natuturuan sa sobrang kabisihan ko. After nilang panoorin, madami po silang natututuhan. Thank you, Ate Ruth, sa panonood. And we also have Cutie May Vlogs. Pa-shoutout po, Ma'am Kit, sa Papa Me from Saudi. Hello po sa Papa ni Cutie May Vlogs. Lagi po siya daw nanonood ng video natin. Hello po, ingat kayo dyan sa Saudi. Ang video na to ay na-request ng kaibigan ko at kaklase ko si Paring Castor. Kung gusto nyong matuto tungkol sa math, nagtuturo siya dyan, very detailed at madaling maintindihan kahit gaano po pa kaayaw ang math. May mga tutorial tips din siya tungkol sa pag-i-edit ng videos. So, yun lang sa ngayon, Gratefuls. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Have a great day. Pili kayo kung anong gusto nyong panoorin. Bye-bye!